Hello everyone, for today's vlog, samahan nyo na naman ako magluto ng gulay. Meron kasing inuwi yung ati kong gulay mga mare pagkatapos naming magtinda kaya ay lulutuin ko na para ulam namin panghapunan. Meron pa namang naiwang ulam sila mama kaso nga lang baka ay hindi na naman kumain si mama kasi panay na naman yung naiwan na kaya lulutuin ko na lang tong gulay. Gustong gusto niya kasi magulam ng gulay kaysa karne mga mare kaya hindi talaga siya kumakain pag karne ang ulam. Ingat nung lumabas ako sa bahay ay nakita ko naman yung ato kong nagugulay kaya tinulungan ko na at ginulay ko na yung saluyot. Ayan, mga mare, at sa na namin gulayan ng mga gulay, bali niluto ko na agad-agad para naman kahit papano maaga kaming kumain ng hapang hapunan. Tutuin mo na ako at huwag mo lang akong paglinisin talagang hindi ako maglilinis mga mare kasi mas kahiligan ko talagang magluto. Hindi ko nga alam may eh, kanya-kanya siguro talaga tayong kahiligan. Bago ko nga pala iluluto yan mga mare, bali hinugasan ko muna tapos hiniwalay ko muna yung mahuhuli at saka yung mauunang ilalagay. Hindi kasi pwedeng pagsabay-sabay ng mga gulay mga mare kasi mayroong matitigas at mayroong talagang mabilis lang maluto. Gaya sa relasyon mga mare hindi rin talaga pwedeng pagsabayin. Char mga taong madaming jowa at saka pinagsasabay ang mga jowa, yan yung siguro yung mga taong hindi marunong magluto. Chan! Ayan, at ang na, ko na lahat yung kulay. na binalalan ko na din yung kabatiti kasi hindi pa namin nabalatan dyan. Ito talaga yung healthy diet at healthy ulam na pwede sa may mga high blood at saka may diabetes kasi hindi ito ginigisa sa mantika. Hindi kasi ito ginigisa mga mari kaya pwedeng pwede ito sa mga nagda talaga pwedeng pwedeng papakin. At nga talaga tisidaan nga nag-imas nga lunusan tapos kahit hindi ka na kumain ng kain na madami. Ayan, natong nabalatan ko na yung kabatiti, bale, hinugasan ko na din yan, tapos saka ako hiniwan ng Pwede mo rin ng kabayan, depende na sa inyo kung anong gusto niyo pagkakahiwa diyan sa kabatete. Gusto mo din ng pa-star na hiwa, depende na sa'yo kung kaya mong gawin 'yon, char. Kasi maluluto din lang naman niya kaya depende na kung anong gusto niyong hiwa. Ay nga pala yung mga nilagay kong gulay, mga mare ka batitis, saluyot, bulaklak ng kalabasa at saka talbos ng sitaw. Lagay na din pala ako diyan ng sibuyas at saka luya, mga mare, bali hindi na din pala ako naglalagay ng bawang. Lagay na din ako ng dalawang cup ng tubig diyan, mga mare, saka ako nilagyan ng baguong. Ayaw niyo naman ng amoy ng baguong ng pangasinan, pwede rin naman asin ang ilagay niyo na lang na pampalasa. Bali ko na yung matigas na gulay gaya ng tangkay ng kalabasa tapos pwede rin kaya maglagay ng sitaw. Tapos mayroon naman na iwan sila mama na ulam nila nung halian kaya hindi sinahog ko na kaysa naman masayang nung kumulo na mga mare sinunod ko na yung mga sumusunod na gulay gaya ng talbos ng sitaw at saka yung kabatite bali natimplahan ko na din pala ng mga pampalasa sa mga mare tapos na pagkatapos nun pinakuluan ko lang saglit saka ko naman sinunod yung mga madadali ng malutong gulay And yan talaga ako magluto ng gulay hindi talaga ako mahilig maghalo saka lang ako naghahalo pagluto na talaga sila lahat And yan din ako magluto ng pakbak hindi rin ako mahilig maghalo talagang na pa paibabaw, paibabaw ko lang yung mga madadaling maluto para naman sa minsanan na lang yung paghalo. Para kasi hindi sila madurog mga mare, kaya minsanan nyo na haluin pag naluto na talaga sila lahat. Ayan mga mare, at nailagay ko na yung bulaklak ng kalabasa tapos yung saluyo, saka din natin takpan ulit at pakuloan hanggang maluto. Katapos yan mga mare, tapag na, na natin luto na at ha haluin na natin tapos tikman na natin kung okay na yung lasa. Nung tinakman ko na at okay naman na yung lasa, yan pinatay ko na yung apoy para naman hindi mo overcook yung niluluto natin. At ito nga yung mga natiyarang ulam nila nung pananghalian, kaya yun ulamin na rin natin. Yun lang, salamat sa panonood. Bye!